Hello mga ka-sunshine! This is Mi Leng po, your host from the channel Vlog with Mi Leng. So, kamusta po ang inyong week? At meron po ba kayong na-miss na menu na wala kayong maisip? So, ito na po ang para sa inyo. Meron po tayong chicken a la king. So, we have chicken breast fillet. Hinati lang po natin sa apat. At the same time, kailangan po pitpitin natin siya ng pagkamahal-mahal na ating pamitpit. So, para hindi po tumasik kasi kailangan pong ibabad ninyo ang inyong chicken sa salt and water. So, may flat at saka meron po siyang crooked. Yan po ang pampanipis para po lumapat ang ating chicken. So, walang kasalanan chicken, pinupukpukin na para lang po lumapat siya. Para po pag niluto natin ay tawag nun, steak ang lalabas. So, yan po ang sample ng ating breast chicken. Hintayin po natin. Ito na po ang ating mga na-chop-chop na breast chicken at na-drain na po siya. At ang dami pa rin tubig. So, ang gagawin po natin ngayon ay meron po tayo ditong salt with calamansi. We have garlic and we have beaten egg. So, i-mix lang po natin sa isang tray dahil ano po natin ang ating ma-marinate na natin ang ating chicken. So, pag samahin lang po, malinis po ang ating kamay, kakahugas lang natin. So, kailangan po malinis ang kamay. So, meron po tayong salt. Half teaspoon salt, 1 egg po. Simutin. So, imamarinate po natin ang ating chicken bago po natin siyang i-mix sa ating flour. So, try po natin i-marinate muna ang ating mga chicken. Dumami po siya. Dalawang breast chicken lang po ito. So, try po muna natin i-marinate sa ating egg. Kukulangin pa kasi parang marami siya. So, ganyan po ang ating gagawin. So, tapos na po tayo dyan. Meron na naman po tayong gagawin. Ito po ang ating mix. Meron po tayong flour. Tanggalin na natin. May flour po tayo. May cornstarch. Iko-combine po natin. So, dami natin hugasin. So, meron po tayong paminta. Diba? Meron po tayong paprika. And we have asin. Yan. Mimix lang po natin. Para pagkaano po natin sa ating chicken. Yan. Ito na po ang magiging breadings natin sa ating chicken. So, haluin lang po para dire-diretso na sa pagka-fry. Ganyan lang po. Ito na po ang ating pagpa-fry na po tayo. At ang ating kalan ay ready na. So, na-marinate na po natin sa ating flour. At ating na pong ihuhulog dahil mainit na po siya. So, kailangan is away. Yan. Away ang hulog ng ating chicken breast. Ba, nagagalit din Ayan. So, ang lalaki ng ating cut. Kasi palapad po siya. Ayan. Try po natin yung takpan para hindi tumalamsik ang ating chicken hanggang sa maluto po siya. Tabayanan po natin, balik-balikan.
Ayan, at isilipin po ang ating chicken. Nakailang flip na po tayo. So, pwede na po siyang kukuha po tayo i-drain na po natin ang ating chicken sa isang tissue para po matanggal ang mantika niya. So, ganda na ating chicken steak. Try po natin ihulog ang mga susunod nating steak. Yan. Try lang po nating i-secure sa buti malaki ang ating pan. So, yan po ang second batch at magti-third batch pa po tayo. Ayan, ito na po ang ating na-fry na breast chicken. So, ngayon po ay gagawa po tayo ng ating sauce. Ang gamit natin ay ang ating extreme induction cooker. So, magme-melt lang po tayo ng ating butter. Meron din po tayong garlic. Meron din tayong Worcestershire na ating and melted cheese and a little bit of salt. So, yan po ang ating gagawin. Hulog po natin ang ating garlic. So, habang salaysay na trabaho pala na. Actually, first time ko siyang gawin. So, ihulog na rin natin ang ating milk cheese. Kailangan mahinang apoy lang po ang ating gagawin. So, para hindi po maano yung ating ito po yung all-purpose. So, kailangan mahinang apoy lamang po ang gagawin natin dahil masusunog ang ating all-purpose cream. So, yan. Hintayin lang po mag-melt. Ihulog na natin ang ating Worcestershire. Ano ba yan? And a salt. At ilagay na rin natin ang ating pampalapot na slurry. Na meron pong cornstarch and butter. So, yan lang po ang ating gagawin. Halu-haluin lang po. At mabilis pag-melt ang ating masusunog ang ating all-purpose. So, hindi po natin pakukluin. Konting init lang daw po. At medyo palaputin lang natin. So, ito po yung ating cornstarch na may butter para po lumapot siya. Yan. So, hinaan lang po ang apoy kasi ang apple natin ay consistency ng lapot niya. Yan. Haluin lang po. Para lumapot lang po siya. At yan na po ang ating sauce for today. Kailangan medyo malapot-lapot po siya. Tabayanan lang po natin. Yan. Lapot na po siya. So, pwede na po siguro ito. And ganyan lang po ang creamer na ating gagawin sa ating sauce na chicken breast a la king. Yan, pwede na po natin i-off. Ayan, ito na po ang ating plating. So, nailagay na natin ating sauce. At ito na ang ating side dish. So, yan po ang ating chicken a la king na ating ginawa. So, paki-add po tayo sa ating Facebook, sa ating Twitter, sa ating Instagram, sa ating TikTok. Vlog with Mi Leng po.
Ang Instagram lang naman po ang naiba na rvvalentin.33633. Sana po nagustuhan ninyo ating pong titikman. Kung ating masasarapan. So ito po ang sample na ating chicken. So ganyan lang po at tikma. Sarap po. Dahil masarap po ang ating sauce. So, paki-add po sa ating paki-like po and subscribe sa ating YouTube. Paki-play po from beginning to end. Until next time po. Maraming po salamat sa inyong panood. At sana po gawin nyo rin dahil para po malasahan ninyo. Sarap. Till next time po. Ciao.